Ano guys, ari nga kita balay takbadis guys. So, mapapalikitan to ba, mabalitan to ba. Waray ko nga dara nga sa lapi. Kaya gindarelak di takpadis. So, ari may daman paralin to ba. Dutol lak yan na, dutol. Okay, dutol. So, mapalikitan ari kita nga purisimo guys. So, oras time check. Alas 11. Alas 11 pasado na. Di kita ginanggan hill. Oo. So guys, mapay kitang tuba. Makadi kita may bangon. Hindi may ubos. Ubos ha. Kadi kita mapay kitang tuba. Inay kita hagdalan. Hagdan. Mapay kitang tuba. Balik nga mapay kitang tuba. Yan yung bang. Ari nga guys, bangon. Bangon driver. Matiyaan kapanahon ng mga 90s kapit minalulumsan kada tuig usa-duha amo itong dinhi bang driver man pasalamat nga warak kalumos nila tinuro karego lambaliwat ni nanay mahugot. So magayon kita nga nakitang ko Edwin. Ari nga nagiinom si Edwin. Asyon siring kanina ni Edwin nga ni magiinom permanente. Mo pala Edwin. Edwin, ari ako. Agi daw, ano? Agi daw, Edwin digud nakakalimot ti Edwin. Ato dihit babae nga baraw. Pero madiretso kita kay tubat-atan ti haber dito. Oo. Diretso kita. Baga tao biyan ay bangon. Bangon river. Baga masirom man didi. Masirom pero ayaw ni dinhit mga high school, mga bagong mga uyab-uyab. Baga daw kaya anit din sigit tuka-tuka sigit sup-supen lungag peste pakatoyaw. So ari kita bangon river ha. Ari kita river walk. Nga beran hanya kahoy nga may ayam pagod dito pero sigila. Apalit malaki tanto ba. Guys, karsada laan ay karsada dalan laan ay takig bibidyo laan ay taknawang kay ako okay na ako guwapo lagi ito ay kabaraka ato na nuusig na kita ambot tagpira dito ba magdesinto sada pero may pa nara magsara kaya may dadi computeran amot siring so hain na to paril at to ba amo bandin baga sarado naman. Lapos na da kita. Di rin na din. Adi lang di paralitan to ba? Di may kuwan. May piso wifi. Ay, pangino. Bulanon pagod. Tuba da, may tuba. Ay, daw, kadamot. Diyan. Pachot mo ko. So, amo na ito no, kadamon ayam. Mabalik kita. Abort mission, palitin to pa. No to ba? This time because it's already alas 12 na nga ni ada. Pisti pa ko tayaw. Akagtong kita dog style. Kita untanet mahusay nga bangon river agay daw kahusay ni. Himatin pitilya actually wala ito pagkabatonan pakianan kipay balad tuan interview una nasa rin nga kaya din tawag kaya nag-titulin enchanting palo ako't makakabaton ito pakiana akon kun kay ano mababaton ko iton kaya nagkuaniran enchanting palo actually maupay title na palo nga enchanting palo pero dito makakabaton kung kay ano enchanting it palo maturan lang pakiana kanda yun kaya tuminong nung hindi din nalalagas kinuro karego kot dida inanay dit mara masigin na karego dat at latob lewat ang lamba kadaw kalagipikan unan lamba kung may social media noon nagpupus ko din na nilalamba ako charge off la balit ama iton baga respect kan nanay yan kuan haamon pag pagtigaman nga tuod tamot kag anak kay bain ka mamag mga mga berat kamo man ka beautiful palo salamat kan matin titilya talaga wow talaga pero enchanting palo pakiana ka mga kun kay no enchanting palo ako lat makakabaton ito comment down ng mga birat kamo
Sige, abort mission ng pagpalitin to ba. I'm going back to the place where I came from. Goodbye.